letra ito? D. Leia, anong tunog ng letrang D? D. Chelsea, nasaan ang malaking letrang D? Ito ang malaking D. Nasaan ang maliit na letrang D? Ito ang maliit na D. Wastong pagsulat ng letrang D. Malaking letrang D. Simula sa itaas, gumuhit ng linyang patayo at ng linyang pakurba paibaba. Maliit na letrang D. Simula sa gitna, gumuhit ng linyang pakurba paibaba, ng linyang paitaas at ng linyang pababa. Mga salitang nagsisimula sa letrang D. D. Damit. D. Dalawa. D. Diaryo. D. Damo. D. Dalandan. D. Duyan. D. Doktor. D. Dahon. D. Dilaw. D. Daga. Mga salitang nagsisimula sa letrang D. 1. Damit. 2. Dalawa. 3. Dyaryo. 4. Damo. 5. Dalandan. 6. Duyan. 7. Doktor. 8. Dahon. 9. Dilaw. 10. Daga. Halina't awitin natin ang tunog ng letrang D. Ano ang tunog? Ang letrang D. Letrang D. Letrang D. Ano ang tunog?